Hindi po ito patungkol lamang sa UK variant, binuo ang task force, kundi pati na po lahat ng mga matutuklasan na mga variants. Kagabi po, kinumpirma ng inyong Department of Health at ng Philippine Genome Center ang detection ng B117 SARS-CoV-2 o ng mas nakikilalang UK variant sa bansa matapos magpositibo sa isinagawang genome sequencing and sample mula sa isang Pilipinong galing sa United Arab Emirates or UAE. No? Bagamat wala pa ang UAE sa hanay ng mga bansang nasasailalim sa travel restriction dahil sa pinaigting na biosurveillance at sa pinahigpit na border control ng gobyerno, agad na natukoy at na-isolate ang naturang kaso. Ang nasabing pasyente ay isang lalaking residente ng Quezon City na umalis patungong Dubai noong ika-27 ng Disyembre 2020 matapos mag-negatibo sa RT-PCR at bumalik sa Pilipinas noong January 7, 2021. Noong nakaraang linggo lang po, sakay ng Emirates Flight number EK332. Alinsunod sa mga ipinatutupad na protocol, sumailalim sa swab test ang pasyenteng pagkalapag nito sa NAIA Terminal 3 at agad naman na nag-quarantine sa isang hotel habang nag-aantay ng resulta ng RT-PCR. Nung nag-positibo ay inilipat kaagad ang pasyente sa isolation facility. Ipinadala naman sa PGC or Philippine Genome Center ang samples nito para sa genomic sequencing. Samantala, ang nakasama naman niya sa biyahe ay nagnegatibo rin sa swab test at kasalukuyang naka-quarantine at patuloy na minomonitor ng Quezon City Barangay Health Emergency Response or sa kinikilalang BERTS. Ayon sa dalawang balikbayan, bago sila magtungo sa Dubai ay wala silang nakasalamuha na nagpositibo sa COVID-19 at hindi rin sila bumiyahe sa labas ng lungsod Quezon. Gayunpaman, naglunsad ng agaran contact tracing ang kagawaran kasama ang lokal na pamahalaan ng Quezon City. Kasalukuyan naka-quarantine ang lahat ng close contacts ng pasyente under strict monitoring ng LGU. Patuloy din po ang pakikipag-ugnayan ng DOH sa pamahalaang lungsod upang matiyak ang napapanahon at epektibong pag-aksyon o pagkilos para mapigilan ang pagkalat ng sakit. Isinasagawa ang contact tracing sa mga pasahero ng naturang biyahe base sa flight manifest. Pinangalalahanan ng DOH ang lahat ng bumiyahe sakay ng Emirates Flight EK332. Ito po ay nangyari noong January 7, 2021 at sila po ay pinapakiusapan na makipag-ugnayan sa kanilang BERTs or Barangay Health Emergency Response Teams. Samantala po, paigtingin ang inyong pamahalaan ng genomic surveillance kada linggo sa mga pasaherong papasok ng bansa, sa mga lokal na kaso, sa mga pasyenteng nagpositibong muli sa COVID-19 at sa mga nababalitang lupon ng mga kaso. Nakipag-ugnayan na rin ang DOH sa Department of Interior and Local Government upang magsagawa ng contact tracing hanggang sa 3rd degree para sa mga magpopositibo sa variant. Bagaman mas nakakahawa ang naturang variant, ay hindi na iba ang paraan ng pagkalat nito. Predominantly respiratory droplet pa rin ang mode of transmission. Kaya muling nananawagan ng DOH sa mga ahensya ng pamahalaan, sa mga lokal na pamahalaan, at sa publiko na paigtingin ang pagsunod sa minimum public health standards at mahigpit na ipatupad ang lahat ng quarantine protocols upang maiwasan ang paglaganap ng COVID-19 at mapabagal ang pagkakaroon ng mga bagong variants ng SARS-CoV-2. Inuulit po namin ng DOH na ang ating pong minimum public health standards ay siya pa rin ang pinakamabisang laban sa anumang variant na matutuklasan ng SARS-CoV-2.
So sa puntong ito, ako po ay muli nagpapasalamat sa pagkakataon ibinibigay ninyo sa Department of Health para makapagbigay ng updates patungkol po sa UK variant. So sa ngalan ng DOH, maraming salamat po muli sa lahat. Maraming salamat, Secretary Duque. Bago po tayo magpatuloy sa ating special presser ngayon, nais ko lamang pong i-acknowledge ang ating IATF Task Force on COVID-19. No? So it is chaired by, of course, USEC Maria Rosario Singh Vergeire of the Department of Health. Here in the call with us is the co-chair po, no? Executive Director Jaime Montoya of PCHRD. The members of the task force include the following po: si Dr. Ana Ong Lim, si Dr. Marisa Alejandria, Dr. Edsel Maurice Salvania, Dr. Eva Maria Cuchonco de la Paz ng UPNIH, Dr. Cynthia Saloma ng Philippine Genome Center. Wala naman po ngayon sa atin, no, kasama ngayon dahil may prior commitment sila, si Dr. Celia Carlos ng RITM and Dr. John Wong ng Epimetrics. Ngayon po, sa susunod na parte ng ating special presser, nais ko pong tawagin si USEC Rosette Vergeire upang magbigay ng detalye or ang case narrative po natin. USEC. Thank you, Laura. Can we share my slides, please? So bago ako mag-umpisa, gusto ho natin i-recognize the presence of our Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit Head, si Dr. Rolly Cruz po. Pagkatapos ko po magbigay ng maikling overview ng kaso na ito, ay bibigyan po natin ng panahon si Dr. Rolly para makapagbigay ng update sa response na ginagawa ng Quezon City Local Government. So can we have the slides, please? Next slide, please. So the reported UK variant case in the Philippines is a 29-year-old male residing in Quezon City with his girlfriend, mother, and 2 siblings. The case and his girlfriend are real estate agents who have not reported physically at their office, and they only go out only for essentials. The case have not reported any comorbidities, and they have reported that they had no travel outside of Quezon City this December or no known exposure to a confirmed case or a setting with known cases. Next slide, please. So this slide would show you the timeline of this health event. On December 25, the couple was swabbed in preparation for their trip to Dubai. On December 27, both yielded negative results from their RT-PCR test. While in Dubai, they visited malls, groceries, and tourist sites, claiming to be adhering to minimum public health standards. So let me just clarify. On December 25, the couple had their RT-PCR test done here in the country, and it yielded negative results. So they went to Dubai, and upon entry in Dubai, they were swabbed again, and the results were also negative. So on January 7, the couple arrived in the Philippines, both showing no symptoms. As UAE is not part of the travel restrictions for the UK variant, both underwent the usual protocol for international travelers. They were swabbed upon arrival, and they stayed in a hotel while waiting for their results. On January 8, the test results were out. The male tested positive, while the female was negative. He was immediately transferred to an isolation facility while she remained under quarantine. Albeit the fact that UAE was not a country of interest as it relates to the UK variant, after 5 days on January 13, the Philippine Genome Center has completed the genomic sequencing following their gradual expansion of their surveillance efforts. The sample was shown to be positive for the UK variant. At this point, we'd like to commend the efforts, of course, of our Philippine Genome Center and, of course, the one-stop shop of the government, of our government agency, because they were able to detect this variant in spite na hindi po kasama sa protocol ang Dubai or ang UAE dito po sa dapat na ibibigay para sa Philippine Genome Center to process. So all incoming passengers were included as part of the swabbing and as part of the sequencing so that we can be able to detect this variant. Next slide, please.
Contact tracing has already been initiated. Contacts prior to departure in Manila were identified, which are all the 5 household members. They were isolated already and their specimens are collected. Contact tracing of Emirates EK332 has already been started. Of the 159 passengers, excluding the case, 92 or 58% had already been contacted, and 52 or 64% of these 92 have already responded. 23 were seated in the front rows, also behind or at the side of the case and his girlfriend. 15 or 65% were already contacted, and 12 or 80% have already responded. Those who did not respond had unattended phones, numbers cannot be reached, wrong numbers, or they have rejected the calls of our contact tracers. So our RESU and CESU are already engaged to physically locate the cases and determine their health, laboratory, and quarantine status of these contacts. We now are encouraging passengers to actively reach out to public health authorities for contact tracing so that we can provide appropriate management. Next slide, please. Aside from the case investigation and contact tracing of Quezon City close contacts, passengers in flight, and those who attended to the case upon arrival in the Philippines by the Department of Health, Metro Manila RESU, and CESU of Quezon City, the Department of Health has already counseled and clarified queries and concerns of cases and interviewed close contacts. All identified close contacts were already quarantined in the facilities and their specimens collected. All contacts that will be identified shall undergo facility-based quarantine and testing as well. In coordination with the Quezon City government, active case finding in the barangay where the case resides have started, and they have heightened their surveillance to monitor sudden or continuous increase in the number of cases in their areas. Next slide, please. Now, the updates on the close contacts of the Filipina case in Hong Kong. We would like to provide these updates on the contact tracing done in the Filipina case detected in Hong Kong. The contacts were positive on RT-PCR initially, but we noted all except one had a CT value beyond 30, meaning the CT value in the laboratory results showed a lower viral load. So to have a more definitive information, whole genome sequencing was done, and it showed that the UK variant was not detected in all of the contacts of this Hong Kong case. However, given their exposure, we give more precedence to the initial results, which showed all these cases were positive, and they are all under strict facility quarantine and close monitoring. So that is all. Over to you, Laura. Thank you so much, Yusek Vergere. Now we would like to get a few words po and updates from the City Epidemiology Surveillance Unit Head, Dr. Rolly Cruz. Dr. Rolly Cruz, the floor is yours po. Doc, you're on mute. All right. Okay. Good morning, ma'am. Good morning, Sir Sec. Magandang umaga po. So, Rolly Cruz po from the Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit. As narrated po ni Yusek, ni-review po natin yung timeline ng ating first COVID variant dito sa ating sa Quezon City. No? So, nung nalaman po nung ating case na nag-positive siya sa swab sa airport at naandun na sila sa hotel, nag-request po yung case natin sa kanyang magulang na kung pwede sila ay tulungan ng barangay na mailipat sa malapit na quarantine facility sa Quezon City. No? So tinigunan po to ng ating barangay sa Quezon City at sinundo po sila sa berth ng barangay na ito papunta dun sa quarantine facility ng barangay natin. So and then after that, nilipat po natin ito sa ating Hope facility, which is a much bigger quarantine facility ng Quezon City.
So, before ka matanggap dun sa quarantine facility ng Quezon City, kailangan na ina-x-ray natin sila. At yun nga po, sir, na nakita natin na meron siyang pneumonia at undergoing siya ngayon ng treatment for the pneumonia. Natin lahat, kung sino mga naging close contact niya after niya ma-diagnose. So naka-isolate na po ngayon yung mga birth na sumundo sa kanya, yung nag-asikaso sa kanya dun sa barangay quarantine facility, yung hindi na po tayo magpapapasok dun sa Hope facility na pinaglagyan siya ngayon, at yung mga umasikaso sa kanya dun sa local hospital during nagpa-x-ray siya. So lahat po yan ay na-identify na natin at dinedetermine na lang natin kung kailan sila tamang matest, no, para maayos natin yung kanilang swabbing. Yung pamilya po nila ay na-quarantine na po at ongoing po ang pagpunta ng ating field team para po sila ay ma-swab, no? At ma-determine yung kanilang mga close contact pa. Yung live-in partner ng ating case ay nasa Hope facility na rin po at kasalukuyan po rin pinapacilitate ang kanyang testing. So lahat po yan ay matatapos bago pananghali ngayong araw na ito. At doon po sa 10 taga Quezon City na nakasama niya sa aeroplano o sa flight na yon ay kasalukuyan po nating kino-contact trace, at karamihan po sa kanila ay na-contact trace na rin ng ating Epidemiology Bureau, at nagkaroon na kami nagpa-follow up contact tracing na lang po kami. At malalaman po natin lahat ng resulta niyan bago magpananghali. So, yun lamang po ang ating update sa contact tracing natin na ginagawa sa bagong case natin ng UK variant dito sa Quezon City. Maraming salamat. Maraming salamat po, Dr. Cruz. Now, we go on to get a few messages po, a few words po, no, from our experts. Can I begin with Dr. Jimmy Montoya? So while we're waiting for Dr. Jimmy Montoya, can I have Dr. Cynthia Saloma instead? Hello po, good morning po. Nais ko lang po ipabatid sa ating tagapakinig na yung ating mechanism para po sa genomic biosurveillance is in place. Iniutos po ito ng ating presidente noong last week of December. Simula po na i-detect itong ating yung UK variant, at since ito po ay masyadong concerning na variant, binuo po itong ating task force, at kami po ay tulong-tulong kasama po yung DOH-EB, the Epidemiology Bureau, the DOH-RITM, at saka po yung UP-NIH para po mapatibay natin itong ating genomic biosurveillance. At gusto ko pong i-commend itong ating local government at saka yung ating EB at ang DOH, kasi simula po ng pinaalam ng Philippine Genome Center na na-detect namin yung isang sample namin, mabilis po ang pakikipag-ugnayan nila sa local government, sa contact tracing, at ang mga ni-report po sa inyo ni Dr. Yusek Verheri, marami po dyan nangyari within the next 8 hours. So maganda po na mabilis agad na identify yung pasyente at saka na contact trace, kasi kailangan po natin yung rapid response kung gusto talaga nating i-control yung mga ganitong variants. At sinabi na rin po ni Secretary Duque na hindi lang po itong variant ang ating pinag-aralan sa ating genomic biosurveillance, kundi kahit ano pa pong mga variants na posibleng of concern. So maraming salamat po. Thank you, Dr. Saloma. Dr. Jimmy Montoya? Okay. Narinig niyo ako? Yes. Sorry.
I'm in another meeting also. Anyway, yes, I completely support the decision, the recommendations of our expert panel. And I think what we'd like to emphasize na ito ay normal nang nangyayari, yung mga variants na tinatawag, at handa naman at all systems are in place to be able to monitor these developments at tayo ay makarespond kaagad pag ito ay na-identify. Kaya po ang priority natin ngayon ay makontrol o ma-prevent ang introduction sa ating bansa at ito po ay ginagawa na at kami po ay nagpapasalamat sa ating mga ahensya ng pamahalaan na tumulong para ito po ay ma-identify kaagad sa port of entry. So yun lang po. Thank you po. Dr. Eva of UPNIH po. Magandang umaga po, Secretary, at sa ating mga tagapakinig. Ang nais ko pong sabihin, naging angkop at sapat ang naging tugon ng Department of Health at mga sangay ng gobyerno sa UK variant at ano pa mang variant ng SARS-CoV-2 na pwede pong matukoy. Una po, gumawa kaagad ng pangkat na nagtatrabaho sa technical na aspeto nito or technical working group sa pamumuno po ng Department of Health at Department of Science and Technology. Pangalawa po, pinatibay ang genomic surveillance efforts ng bansa sa tulong ng UP Philippine Genome Center, RITM, UP Manila National Institutes of Health at Epimetrics. At patuloy pa po palalakasin ang genomic surveillance na ito. Pangatlo po, naging mas mahigpit ang border control. Pang-apat po, nagtulong-tulong at nagsumikap ang iba't ibang sangay ng gobyerno upang gumawa ng mga solusyon sa COVID testing at mga quarantine measures po. At panglima po, patuloy at paulit-ulit ang pagpapaalala po ukol sa minimum public health standards para sa pag-iwas sa COVID. Ang kailangan po natin ay ang kooperasyon ng lahat upang tayo ay manatiling ligtas. Yun lang po ang aking mensahe. Salamat po. Thank you, Dr. Eva. Now let's hear from our tag members po, no? Dr. Ana, Dr. Isa, and then Dr. Edsel. Dr. Ana. Magandang umaga po sa ating lahat. Although nakakabahala ang balita tungkol sa UK variant na ating na-detect ngayon sa isang traveler na bumalik galing sa ibang bansa, I think we should be reassured that this is evidence to show that the system is working. Nakita natin na dahil nasunod yung mga protocols na nailatag noon pa mang nagsimula yung concern about the UK variant, itong traveler na nanggaling sa bansang hindi nga kasama ng travel restrictions ay ating nalaman na meron palang infection and ang karapat-dapat na interventions ay nagawa in a very timely fashion. So having said that, I think for our communities, no, ang pinakamahalaga pa rin ay yung realization na nasa kamay natin ang pag-iwas sa pagkakahawa and ang pag-iwas doon sa ating pagkalat ng sakit. Although paulit-ulit na natin itong sinasabi and maaring nagsasawa na po ang ating mga kababayan, I hope no maintindihan nating lahat na itong napakasimpleng mga measures tulad ng making sure na tayo ay parating naka-mask and shield, tayo ay sumusunod sa physical distancing, lumulugar sa mga venues na maganda ang air circulation, at maingat or conscious about the time element, ay siya pa ring mga susi para makaiwas sa infection. And regardless whether this is the UK variant or other variants or the regular SARS-CoV-2, pare-pareho pa rin ang dapat ating gawin at ating susundin. Thank you. Thank you, Dr. Ana. Dr. Isa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nais ko lang paalalahanan no, ang ating publiko na hindi natin kailangang magpanik o matakot
sa balitang ito na nandito na meron tayong na-detect na UK variant sa ating bansa. Bagkus pinapakita nito na maganda ang ating surveillance system, no? Na pick up natin agad ang bagong variant. So patuloy tayong dapat magtulungan sa pagkontrol ng paglaganap nitong virus at nitong bagong variant. So nakita natin na naisagawa ang mga tamang measures, no, para ma-prevent ang pagkalat nitong bagong variant na to. Sa ganon pa rin ay patuloy tayong mag-ingat. So we have our public health responsibility na protektahan ang ating sarili at so patuloy pa rin tayong gumamit ng face mask at face shield pag lumalabas ng bahay at iwasan ang mga mataong lugar at ang mga crowded na lugar, no? So siguraduhin natin na maganda ang ventilasyon sa ating mga pupuntahan at kung hindi natin masiguro yan ay inuulit ko, gumamit ng tamang face mask at face shield. Yan lang po. Okay. Thank you, Dr. Ana. Dr. Edsel? Yeah, I think important nga po talaga yung understanding unang-una, hindi po nga ito yung first time na nagkaroon tayo ng mas infectious variant. Balik po tayo sa June, July, na meron yung D614G na nakapasok at nagkaroon po talaga tayo ng surge. Kaya po ngayon medyo proactive po tayo kasi alam natin nung June, July, nagsabay po yung D614G na pasok kasabay nung lower po natin nung quarantine levels natin. So nagsabay po yun kaya nakita po natin umabot tayo halos 6,000 kaso. Ngayon, we are preempting that kasi alam naman po natin na merong expected na post-holiday surge at we are slowing down the entry of these variants. So nandyan po yung gumagana po yung ating surveillance system dahil we were able to detect it early. In contrast, yung sa June po na D614G, na-detect na lang po natin yan a few months later. Ngayon, in less than a week, na-detect na yung pagpasok and na-control po natin because of our protocols yung spread nung D614G. So I think that we are in a better position than we were in June in terms of addressing this new variant. Of course, kinakailangan pa rin po mag-ingat. Pero I think we have the tools and if everybody cooperates, we can prevent a big surge this time po. Yun na po. Thank you, Dr. Edsel. So the messages of our experts are very clear po, no, that our biosurveillance is really in place and we will continue to expand our capacities. And because of our strengthened biosurveillance and stricter border control, the case was immediately detected, isolated, of course, in coordination with the LGU of Quezon City po. And while it is a more transmissible variant, we're saying MPHS remains to be our solution against po dito sa variant na to. And so we now begin with the question and answer portion po. May I call on Ms. Nikki Larin to facilitate the Q&A po. Thank you. Good morning, everyone. We'll be going through the questions that were submitted by our media partners po. We'll start po with the first question. From Christine Sabila of ABS-CBN News as well as from Raul Dancel. They're asking po, yung na-contact trace po are contacts ng couple sa Quezon City, sa families nila, plus the passengers on the flight. Paano po yung flight going to Dubai? And they're also clarifying some details po regarding what Secretary Duque announced last night. He said the man's parents were asymptomatic. Did they test positive? If so, was it the UK variant? Yes, Nick. Wala si Sec. Okay, yun pong mga magulang nung kaso natin, wala po sila, hindi po sila nag-test positive pa, no? Sila po ay itetest pa lang. Sinasabi lang na wala silang simptomas sa ngayon. Ang na-test pa lang kasi, pagkadating, kasama niya kasi yung girlfriend kasamang na-test and tested negative. Pero ngayon, according to
our CESU from Quezon City, si Dr. Rolly, i-re-swab nila no, itong girlfriend just for us to be sure. And the first question, Nick, again, please. Ma'am, from Raul Dancel, or Christine Sabila rather, the families daw po, kung paano po yung flight going to Dubai? Yes, can we call on Dr. Thea de Guzman to explain the contact tracing that we are doing and what would be the extent of this contact tracing? Seth, Yusef, and all our participants, good morning po. So kagabi po, sinimulan na po namin agad no, ang ating pagko-contact trace. Lahat po yan ng mga nakasalamuhan ng ating kaso bago po siya umalis sa puntang Dubai, habang siya ay nasa Dubai at itong pagdating po niya sa Maynila. At kasama po doon yung flight papunta rin pong Dubai. Nakuha na po namin ng manifesto mula sa Bureau of Quarantine at yan din po ay isasabay natin sa tuloy-tuloy na contact tracing, hindi lamang po sa ating communities, pati din po sa mga pasahero ng flight na sinakyan niya pabalik po ng Philippines. Thank you po, Yusef. Maraming salamat po, Dr. Thea. We'll be moving on to the next question po from Bons Magsambola Rappler. Ito na po ba yung results ng genome sequencing for the second batch, which supposedly kasama ang close contacts ng OFW in Hong Kong? Yes, the answer to that is yes. Thank you, ma'am. Next question po from Red Mendoza. Ilan po ang nasa flight manifest and do they have contact details that DOH can reach? How cooperative is Emirates regarding tracing? And if the said person did not have any exposure to a confirmed case prior to departure from Dubai, ibig sabihin po ba nito ay na-infect po siya possibly sa airport? Yung tungkol dun sa infection, no, kung ano yung source of infection, pinag-aaralan pa po natin yan sa ngayon. Marami pong factors that we need to consider, like the number of days from the time that they left the Philippines until they reached Dubai. Ano ba yung mga naging activities in Dubai where we were provided no, with this information by the individual himself who tested positive for this variant. So pinag-aaralan pa yan. For the other questions, Thea, can we again call Dr. Thea de Guzman to provide the details no, on this said contact tracing? Yes, we said again po. So for the flight going back from Dubai to Manila, there were a total of 159 passengers no, aside from our case. We have already tried contacting more than half, so naka 58% na po tayo, no? And of the 92 individuals na tinry na po nating i-contact, 52 po yung sumagot, no? Admittedly, there were some na either mali po yung number na naka-indicate or hindi po kasi attended po yung call. Dito po nanghingi tayo ng tulong sa ating local government units, sa ating RESU and even DILG, so that if we cannot contact them via their phone number, we can try to physically locate them no, based on the address indicated po. So in the next day or within the day, we might be able to provide additional details of the additional passengers po that we have traced. Thank you po. Thank you, Dr. Thea. We'll move on to the next question po from Caroline Bongkin of CNN Philippines. We have seen overburdened hospitals in other countries with the new variant. How prepared are we? Gaano karami na lang ang kayang i-accommodate ng mga hospital at TTMF? Ma'am? Si Sec, baka si Sec. Maraming salamat. So far, ang ating pong hospital capacity or yung critical care utilization rate ay sapat pa rin ang ating pong absorptive capacity, no? Yung mga hospital natin at saka yung temporary treatment and monitoring facilities. Based on the latest health facility capacity report itong January 10, 2021, ang overall utilization rate for both COVID and non-COVID is at 50%. So meron pa tayong reserve capacity of another 50%. Salamat po.
Maraming salamat po, Secretary Duque. Sir, if you would also like to answer, there's a question po from Rafael Bosano from ABS-CBN News. Now that the UK variant is confirmed to be in the country, will there be any changes in protocols, quarantine measures, or status? And will travel restrictions be extended even if the variant is already in the country? Well, first of all, we will be recommending to the Office of the President the inclusion. Isasama na po natin sa talaan ng may detected UK variant ang UAE. At aantayin po natin, wala naman kaming duda na ito ay aprubahan ng Office of the President. At kapag ngayon pa lang, kahit na wala pa, isinasama na natin sila sa bagong protocol. Tugon doon sa mga bansa na nakapag-report ng UK variant. Dahil kung naalala ninyo, meron na tayong panibagong protocol patungkol sa mga bansa kung saan nag-travel restrict or nag-impose ng travel ban. At yun po ang ating gagamitin na bagong protocol, even for UAE. Thank you po, sir. This question po is for the UP Philippine Genome Center, Dr. Cynthia. How long does genome sequencing normally take? It only takes 5 days for the 29-year-old samples to be sequenced. I remember the RATM saying process usually takes 1 to 3 weeks depending on the machines used. With this time frame, can we say that we would get an accurate picture of the UK variant in the country? Ay, maraming salamat po sa tanong na yan. Gusto ko lang po ipabatid sa ating tagapakinig at sa nagtanong na ang ginagamit pong workflow ng Philippine Genome Center, ito po yung FDA approved ng Amerika at ng Pilipinas din. Ito po yung Illumina COVID-Seq na workflow na pwede po talaga siya pang diagnostic. So meaning to say, the turnaround time should be less than 3 days. Yun po yung ginagamit natin. Kung minsan, tumatagal lang po yung ating analysis kasi usually po yung COVID diagnostics, sasabihin mo lang positive, negative. Pero yung ating Philippine Genome Center po nabigyan pa ng additional na responsibility na hindi lang magsabi ng positive or negative, kailangan din po natin i-identify yung lineage. So that is of course another extra time. Pero kung tuloy-tuloy po ito, parang almost in real time. Pero gusto ko lang din po ipabatid na ang let's say may magbibigay sa amin ng 5 samples, 10 samples, hindi po yan namin ma-analyze agad kasi dapat po 750 at a time ang atin pong ipaprocess. Kaya pinupull po yung ating mga samples at saka pinaprocess po in one batch. Yan lang po. Maraming salamat po, Dr. Cynthia. Yusek Cruzet from Raul Doncel of Straight Times. How is the task force led by Yusek Verhe recalibrating the nation's COVID-19 response now that we have this new variant? Well, as what the Secretary said in his interviews and also what all of us are saying right now, kami po ay nag po ay yung establishment ng appropriate isolation and quarantine protocols dun sa kanila ay maipatupad ng maayos. Pangalawa, ang rekomendasyon ng ating task force ay maipagpatuloy at masustena itong genomic biosurveillance, genomic biosurveillance na tuloy-tuloy natin maisasagawa. Hindi lang because there are variants that are president ang pagsama nitong United Arab Emirates. Although we were not able to get official pronouncements yet through our official sites, pero we are taking a proactive stance. Yun po ang rekomendasyon ng ating mga eksperto
para lang we can buy time. Ito pong sinasabi natin so that we can analyze the case well. We can determine if there are still other individuals who are affected by this variant. And also we can further prepare our system para po kung sakali na may makita pa tayong iba or di kaya ay magtataas ang mga kaso, tayo po ay magiging ready. Nick? Thank you, ma'am. From Christine Sabilio, yung third-degree contacts ng patient from Dubai, na-trace na po ba? Can we have Dr. Thea de Guzman again for this question, Nick? Yes. Yusef, no, ipaliwanag lang namin. So, ano yung third generation? So, yung una namin hinanap is yung mga first generation. Yung mga naging household contacts niya, yung mga nakasama niya po sa flight. At siguro po isang magandang impormasyon na iparating natin, yung pong mga kasama naman po niya sa flight pabalik po ng Maynila, as per protocol, ito po ay mga na-quarantine na po agad, no? At tinest. So, inaalam lang po namin sa ngayon kung kamusta na po sila at kung saan po sila nananatiling under quarantine. Ngayong araw po, sisimulan po namin yung ating second to third generation contact tracing po at mag-update po kami once meron na po tayong datos. Thank you po. Maraming salamat po, Dr. Thea. Next question po for the Secretary of Health. Kailan at paano po malalaman kung kumakalat na ang UK variant sa bansa? Well, kaya nga po natin pinaigting ang ating biosurveillance, no? Itong genomic sequencing para malaman natin kaagad kung dumadami ba ang kaso bunsod ng UK variant. So, napakamahalaga talaga na palalawigin natin ang ating genomic surveillance at patuloy na sinusukat natin ang bilang ng mga kaso araw-araw at tinitingnan natin kung meron bang senyales na ng nag-uumpisang spike o surge dahil mahalaga po ito, no? Kasi yan naman po sa totoo lang, kaya may UK variant o wala, posibleng magkaroon tayo ng surge na matagal na po natin pinag-uusapan. Yung nga lang, ang we have to be very careful dahil may panibagong ang UK variant na napag-alaman na mas mabilis ang hawaan, pwedeng ma-accelerate kung sakasakaling mag-umpisa ang atin surge, post-holiday surge. No? So, doble bantay at pag-iingat ang ginagawa po ng Department of Health. Ngunit gusto kong anyayahan ang ating mga expert or ang PGC kung meron pa silang karagdagan impormasyon patungkol sa iyong tanong. Salamat. May I say something po? Go ahead, Dr. Cynthia. Opo, kasama naman po ito sa ating protocol at saka sa ating pakikipag-ugnayan sa mga regional epidemiology units at saka sa mga testing centers na halimbawa po may nakita tayong surge sa isang panig ng Pilipinas, inaanya niya, they were all encouraged po na magpadala sa atin ng mga swab samples nila. Kaya po yung ating protocols na ginagawa together with the Epidemiology Bureau is dinidesign po natin yung mechanism na paano nila i-pack at saka ipadala sa Philippine Genome Center itong mga samples nila para isama po natin sa ating batch processing na mga 750 at a time po. So gusto ko pong ulitin na the moment po itong ating genomic biosurveillance may lugal o may manotice po yung ating mga disease reporting units at saka mga ang DOH po natin sa mga rehiyon at saka sa mga siyudad, pag may manotice po silang parang may nag-spike, immediately po they are encouraged to send the samples to us so that malaman po natin kung pare-parehong variant ang nag-spread doon sa kanila. Yun lang po. Ibig ko rin na bigyan diin na dito we are not defenseless. Hindi naman parang wala tayong laban. Yung ating pong dati ng ginagawa for the last 11, 12 months ay pinaigting natin ito sa mga dumaan na mga panahon
at kaya nakikita naman natin na napababa natin ang bilang ng mga bagong kaso ng COVID, whatever is the variant. So, yung pagsusunod doon sa ating minimum public health standards ay talagang napakamahalaga. Huwag po natin babaliwalain ito. Huwag po natin isasantabi ito. Bagkus, kailangan pa talagang mas maging maingat tayo at ang malinaw na patunay na epektibo laban dito ay yung pa rin minimum public health standards at the individual level and at the local government level, yung pa rin na atin 5 strategiya mula sa prevention, early detection, aggressive isolation, contact tracing, quarantine, testing, yan pa rin po. No? At sa mga ospital ay ang atin sapat na suporta para mas effective ang management, clinical management ng ating mga severe at critical cases. So lahat po ng strategiya natin yung 5, kung tawagin natin the PDITR strategy. So we are leveling this up. So handa na po tayo. Salamat po. Maraming salamat po. To our experts, Dr. Edsel, to you, Secretary, or to the Secretary of Health, a question po from Red Mendoza of the Manila Times. Would like to highlight what Dr. Salvana said. So the June surge was a lesson learned, kaya ngayon lang po tayo nag-strengthen ng protocols to prevent the variant. Dr. Edsel? Yeah. No, I think once we found out about the variant naman, we were actually the control naman yung surge is the important lesson there. But ngayon we have additional information, so we have even more we can bring in even more resources, and we can tell people, we can ask people to cooperate because alam natin na may experience na tayong ganun dati, and it did cost us a lot. 5,000 to 6,000 a day is really difficult to control, but we were able to control it with everyone's cooperation. And now, instead of getting to that point, we have the means to prevent it, and we have the means to track the entry of this. Kaya nga ngayon, mas proactive tayo, and hopefully we do an even better job this time. Thank you, Dr. Edsel. For the Secretary of Health. Well, nasabi ko na, I believe yung tugon doon sa tanong, kaya mas magiging alerto tayo, mas paigtigin yung ating mga strategiya. Pero sa bandang huli, ang laban sa COVID-19, talagang nakasalalay po ito sa bawat Pilipino. At kinakailangan pagkaisahan natin ito. Kaya madalas po natin sabihin, whole of government, whole of system, whole of nation approach, dahil talagang ganito lang po matatagumpayan ang laban sa COVID-19. At ang media partners natin, napakamahalaga po ang papel inyong ginagampanan. At kanya, kung napapansin ninyo, talagang like clockwork, very regular ang ating mga media fora, ang ating mga pressers, dahil ito po ang pagkakataon na talagang pwedeng makipagpalitan ng mga impormasyon, at ang inyong DOH naman, ginagawa ang lahat, nagpupursige, nagpupunyagi, kinakalap ang mga pinakabagong impormasyon mula sa ating mga pinakatanyag at magagaling na bumubuo ng ating task force, ang ating tag, ang ating HTAC, lahat po ng mga ito ay talagang napakamahalaga ang papel ginagampanan. Salamat. Thank you, Secretary of Health. From Aiko Miguel of UNTV, given that it is more transmissible, may protocol po ba na kailangan idagdag or kailangan higpitan para hindi po mahawa with the UK variant? Also, with the procurement of vaccines, na consider or na-check po ba natin kung ang mga vaccines po na bibilihin ng pamahalaan would be effective to combat the new variant? To our experts po. Nikki, can I try to answer that? Go ahead, Dr. Anna. Thank you po. So that's a very important question kasi very practical considerations. Mabuti na nga lang na ang pagkakaintindi natin sa variant na ito is it's still transmitted through the same route, through droplet primarily.
And kung ito nga ang paraan by which nakakahawa siya, yung ating minimum public health standards and correct na paggamit nitong mga personal protective equipment remain to be the most important defenses that we have. Alam nyo, habang tumatagal kasi itong ating quarantine, no, I think mahirap ding makita na consistent ang mga tao, lalo sa paggamit ng ating face mask and face shield. Alam nyo kasi, syempre araw-araw pumupunta pa rin naman ako ng ospital at marami pa rin ako nakikitang tao sa daan. Karamihan talaga na naka-face shield ay nakaangat ang face shield at ginagawang headband. So, may I remind everybody to please, no, ito talaga ang ating weapon or sandata na magagamit para makaiwas sa pagkakahawa. Gamitin po natin ng tama. Otherwise, hindi ho natin mapaproteksyonan ng ating sarili. So, yung pangalawang tanong regarding the vaccines, napakarami kasing vaccines under development and halos every week may mababalitaan tayong bagong na ilo-launch sa market, no? So that's our primary advantage. Napakabilis ng progress ng science. Marami pong available na pwede po nating mapakinabangan. So sa ngayon, ang pagkakaintindi natin is that the currently available vaccine should continue to be effective, although syempre titignan pa rin niya ng mas masusing pag-aaral para makasiguro tayo tungkol dun sa ating makukote na efficacy rates. Maraming salamat po, Dr. Ana. Dr. Isa, if you would like to add po to the question of Aiko Miguel, if I may just repeat po, given that it is more transmissible, any protocol po ba na may kailangan protocol po ba na kailangan idagdag or kailangan higpitan para hindi po mahawa with the UK variant? Dr. Isa? Pareho lang po ang measures na kailangan nating i-implement. Walang bago na kailangan idagdag, but we need to implement it consistently, no? So kailangan din proactive tayo sa ating mga measures. So itong surveillance is one way, no, to monitor these variants, yung kung kumakalat na. And then to prevent the spread naman is yun nga, kailangan patuloy nating sundin yung mga preventive measures, no? Nabanggit nga po ni Dr. Ana na kuminsan hindi tama yung paggamit ng face mask at face shield. So, kailangan idisiplina natin sarili natin sa tamang paggamit ng face mask at face shield kasi na very effective po yung face mask at face shield in preventing the entry of the virus into our system or sa ating mga katawan, no? So, napipigilan ang pagkalat ng virus. So, pag umuubo, pag nagsasalita ng malakas, kumakanta, yun kasi yung mga activities, no, na pwedeng ma-spread ang virus. At nasabi nga namin na pareho pa rin ang mode of transmission o ang pag-transmit nitong virus, pareho pa rin ang mga simptomas. So kung may naramdaman kayo at tingin nyo na expose kayo sa isang may COVID, kailangan magkonsulta, mag-isolate na at laging nakamask, no? And then yung tanong tungkol dun sa kung epektibo pa rin yung vaccine, no? Yon. Wala pang ebidensya na nagpapakita na hindi kaya ng vaccine na ito yung mga variants na nagsisirculate ngayon. So, pero patuloy yan na minomonitor at pinag-aaralan ng ating mga scientists. Ang lahat ng mga nakakuha na bigyan na ng bakuna sa iba't ibang bansa, minomonitor yan para makita na kung nagkakaroon ba ng pagbago ang aksyon ng vaccine at ang ating mga scientists sa laboratory ay ina-examine din itong mga variant na to sa mga vaccine na na-develop kung kailangan bang baguhin o hindi. So sa ngayon, epektibo pa, wala pa tayong nakikitang ebidensya na hindi gagana ang mga bakuna na binigay or ibibigay sa publiko.
Salamat po. Maraming salamat po, Dr. Isa. We will also ask Dr. Eva if you have anything to add po to what our experts have already said. Siguro po ang dadagdag ko lang, ngayon po nakatuon tayo sa UK variant, no? Nais po namin ipaalam na ang ating surveillance system in place na po ay madedetect din po kung meron pa man pong iba pang variant na matutukoy na nasa bansa. So hindi po ito lang variant na ito. Kahit ano pong variant na makita sa sequencing ay marereport din po ng ating UP Philippine Genome Center at ito po ay in close coordination po with the Department of Health Epidemiology Bureau. Yun lang po. Maraming salamat po. There's also a question here. Given that Dubai is not part of the travel restrictions na kinukuha na ng sample, pero may nag-positive pa rin, will you recommend to enforce the mandatory 14-day quarantine to all returning passengers, regardless kung saan po sila galing? And magkakaroon din po ba ng sequencing sa pasahero mula sa ibang countries? To the Secretary of Health. I think that's a very good question, but we need to take that up with our task force. It's a very, very good question, in fact. No? But will have to be addressed at the policy level. So, ang ibig ko po sabihin dyan, baka kailanganin na talaga magsagawa ng mandatory quarantine for all even those coming from countries not having reported the UK variant, because as experience is now telling us, we were able to discover this, and thanks to the PGC and the OTR for their they're monitoring these cases. In fact, I should like to commend the OTR, no, dahil sila nagsabi na ipadala nyo na rin yan kahit na hindi galing sa country that has reported a UK variant. So, ganun din, ang PGC ay tumugon sila at dito nga nakita natin, bunsod ng ating proactiveness, nakahanap tayo ng UK variant outside of the countries that have reported the UK variant. And what does that tell us? Malinaw na talagang yung proactiveness natin, yung mga ginagawa natin, talagang we are very effective, no? Kung sabi nga. But syempre ngayon, meron tayong dapat asikasuhin na policy response, no? So hindi ko pa pwedeng sagutin kung lahat ba ngayon mandatory 14-day quarantine na. So pag-uusapan po ito sa IATF TWG and then inirekomenda sa IATF proper. Salamat po. Maraming salamat po, Secretary Duque. To all our video partners, that will be the last question that we can accommodate for today. We apologize po, but please take note that we'll provide updates po whenever we get more accurate information po. Maraming salamat. To the Secretary of Health, sir, may we ask for your final message before we end the forum po? Maraming salamat po. Thank you, Nikki. Ang take-home points na dapat po natin alalahanin sa lahat ng panahon, unang-una, yung ating pong biosurveillance ay pinaigting na natin. Nakalatag na po yan at ipagpapatuloy po na palalawigin natin ang mga kapasidad natin sa tulong, suporta ng buong interagency task force. At dahil nga po sa pangalawa naman aking take-home point, dahil nga po pinalakas natin ang biosurveillance efforts at mas mahigpit na border control, ang mga kaso ng ditong detected UK variant ay madali natin na tukoy at na-isolate yung kauna-unahang individual, ano, na kung saan na-discover ang UK variant. At pangatlo, lahat tayo, alam naman natin na ang UK variant ay napakita na mas madali at mas mabilis makahawa. At dahil dito, lalo pa natin paigtingin ang minimum public health standards natin at gawin natin ng tama, hindi yung parang we are just doing it out of token compliance. Mali po yun. Yung
pag nakakakita po ako ng mga individual na ang kanilang face mask asa ilalim ng baba o ang face shield asa taas ginagamit na parang visor or headband, ay huwag po natin linlangin ang sarili natin dahil napaka mabigat po ang kalaban dito. Simple lang naman po itong mga pamamaraan na ito at gaya ng sinabi ko, we are not defenseless for as long as we do things right. Ano po? Hindi po token compliance lamang. Dahil ito pa rin po ang talagang napatunayan na dumaan ng mahabang panahon, halos 1 taon na po tayo nakikipagbunuan dito sa COVID-19 virus, ito pa talaga ang patunay na effective preventive measure po. No? So, maging kalmado po tayo at let's all mask up. Let's stay calm and let's mask up. Salamat po. Maraming salamat po, Secretary Duque, and to all our experts po. Thank you po everyone for attending this special presser. Thank you po.